Ayan, mag-antay lang kayo ng viewers. Sana, ano? Ay, Darby! Mag-live ka lang dyan ako. Nag-live ako dito. Ayan, masusubaybayan niyo kung gano'n siya, ano. Ah! So yun guys, si ano kasi, nandito ako kay Latin. Pero wala pa tayong viewers. Wait lang. Antay-antay natin. Mashallah. Oh my gosh, ay, sa 84 million. For 84 million viewers, be. 84. Ladup. B, wait lang. Busy ang aking mga, ano, viewers. Oo. Okay lang, dito ka na muna. Yan. Naka-live si Tin sa ano. Hi guys. Nandito ako kay Latin. Actually, paggabi na. Pero ano, kasi, ngayon lang. Bicolana girl po. Yes, sa YouTube sa niya. YouTube. Tapos, ayan. Nagla-live si Tin sa ano, sa TikTok. Hindi Kasi ko to alam. pur na ako, purita na ako, kaya nag-live na ako, Yeah. guys. Hindi, Ayan. ano, Char. Hi! Hello po, LB. LB Haba. Hi! Sino? Where are you guys from? From Filipino. Char. From Philippines. Hi po, Rene Castillo. Ilag mo na dito para sabi. Kasi magkuha ka daw. Okay lang. O, so paano ba yan? Dalawa na nagla-live. Kuha ka bing patungan. Hi po sa ating 10 million viewers. At Hi. dito sa 84 million viewers. Hi po. Shower out po Rene Castillo. Ang Angelo. Ano? Angeles? Ano daw? Magdaong yan. Hi po. Shower out. At thank you sa 4 na nag-thumbs up dan. Hi. Diyan ka magbasa be. Sige, tingnan ko. Hi guys, nagla-live kasi si Tin sa TikTok. Share ko Yes. lang. Ayun o. Ang cute kasi. Ang daming ano, like, Parang sisipunin na ako. Yung ilong ko, napaka-sensitive pa. ano kasi, parang na-inspire ako mag-live din sa TikTok. Kasi meron siyang mga ano, yung thank you for the rose. Oo, may mga gift sila. Oo, may girl gift. Kasi kumpara yan. Hi, tao ka ba? Ay, hindi, kapre. Oo. Tangina mo, magtatanong ka Thank you po, Sir LB Haba. Yan, send na kayo ng ano. Hi, Papa, Mama, kung nanonood kayo, kung manonood kayo, nandito pa ako kay Latin ng oras Nakikitambay, ano. tita. 5:48 na. Hi po, Edwin Arevalo. Shower out po. Wait lang. Kuha ka ng ano, patungan. Hi po sa ating 16 million viewers. Ayun. Ma, pa, naiyaw pa ko katin. Hindi ka muna, ano, ma, pa, atod na lang ako pag nabanggihan. Ay, akam ko na. Kasi kailangan pa na, ano. Ayun, no? Ayun. Wait lang, guys. Hi! Wait lang, guys. Ay, wait lang. Ang dami nag-comment. Edgar Consencio. Hello po. Kamusta, Bicolana girl? Kamusta po kayo? Watching from Escalante City. Shower out po. Negros Occidental. Yes. Botinlo. Nanonood na daw siya sa love niya. Wow! Be, Botinlo. iniba mo yung spelling, ha? Imbis I, ginawa mong O. Sino? Ayun, no? Love niya daw. Ano, Botin Loaf? Wait lang guys, kasi gabi na. Yan. Bagay, tao po ako. Boyet. Shower out po. Punta sa Burol na kayo na. Ano po, di ko po sure. Isama ko si Tin, okay lang. Hi guys. Sa Kamsur. Gagawin ko to. Yes, basta talaga ano, Bicol magaganda. Yeah. Siya lang naman yung maganda. 'Di ba? Oh, 'di ba? Sigla. Thank you po, Botin Love. Sino 'yun? Baka yung viewers mo yan dyan. Sinong Tin Love? Ha? Assalamualaikum. Wow! Assalamualaikum. Thank you po, Nakaka-grateful Delphine. naman. Yung nanonood sa akin, nasa live na ni Kat. Thank you. Napaka-supportive naman. BG girl, tumaba ka na ngayon. Tumaba daw ako, guys. Mm-mm. Tumaba ba ako? Wait lang, guys. Parang, ano lang, oh my God, palubat na ako. Hubat na din ako. Hindi, ano, yung mukha ko lang yan. Pisngi lang yan, guys. Huwag kayong OA. Char.
Sana all. So yan, welcome po sa ating 27 million viewers. At dito sa TikTok, 2 million. 2 million viewers. Inay! Ba't naging 2? Asa na kayo? Wait lang. Nalipat bata ata sa'yo eh. Ayun no, sa Hindi. thinking eh. Live pala, sorry. Okay. Thank you po, Raven Vince. Kasi nagla-live kasi si Tin sa TikTok. Ang cute. Ayan o. Ayan o. Tapos sabi ko mag-live. Oh. Mag-live din ako sa YouTube. Kaso nga, palobat na ako. Madilim na din. Actually guys, quick live lang to ha. Kasi nag-update lang ako para mamaya panoorin nila papunod dito. Kasi nga, hindi pa ako makauwi kasi Nag-edit gusto ko pa kami, guys. Oh, nag-edit pa kasi ako ng vlog. Kasi nagpapaturo ako sa kanya sa TikTok. Ay, sa TikTok. Sa CapCut. Sa CapCut. TikTok na lang. Papaturo ko sa kanya sa Yes. CapCut. Yung pag-edit-edit Hindi na tayo doon. nakapag Bin. Actually, kanina may plano kami na mag-vlog dito sa kanila doon sa may pupuntahan sa ilog-ilog, ganon. Yes. Kaso ito, pag gabi na naman, sunod na lang. Naubos ka. Oh, sige na. Sige na. Huwag na ka muna mag-end. Huy. Si Katrina lang. Huy, wag na. Wag na, be. Parang ang itim ko na pag madilim. Ano lang naman yan. Pero cute na. Yan o, nakapunta na si Idol BG sa Kamsur. nasa Kamsur na ba ako? Sino single sa inyo? Single ka? Single ba ako? Char. Secret, walang idea. So, hi Hi guys! po, Share tatay. your ano po. Jowa na Share my Jowa na life. kayo. Ano daw? Sino to? Baka siya. Share Ano yun? live. Thank you po. Mag-share kayo ng live, guys. Kayo din. Mag-share din kayo ng live. Ayun o, nagla-live kami. Ha? Pwede nyo naman kapag kunyari, tignan na lang. Ang itim natin. Hindi, sa ano yan. Pero wala tong filter. Sa ilaw. Kaya, Hindi ano kasi, lobat na ako. Kaya nag-gano'n. Hi, Bicana girl. Musta? Michael Mojico from... Shower out po, Michael from Naga Oy, City. mag-live ka din daw sa TikTok. Mag-send daw siya ng ano. Sige, sige. Aasikasuin ko yung TikTok ko, guys. Yeah, mag-live na din ako sa TikTok. Kaya, pag inayos ko yung, pag nag-ano ko ng TikTok, i-follow nyo ko. Okay? Shoutout, Bicolara girl, ganda mo ngayon. At sino yung kapatid mo? Siya, si ano ba, kabago to, boy? Kapatid ko to. Siyempre, kasi palas kami maganda. Ano, guys? Si Tin! Baka, new Nakalimutan follower. na ako. Baka bagong subscriber natin yan. Ewan. Thank you po, Sir Rene Castillo. So, yan. Yes po, Sir Raven Beans, follow niyo ako sa TikTok. Pangalan ko doon, Bicolana girl kasi. Pero may ano naman. Hi po, Corvin Legend. Guys, quick live lang to ha, kasi uwi na ako maya-maya. Kumusta na dyan sa Bicol? Bicolana girl, parang wala na si Pingali Vlog. Nasa po siya, nasa Bicol pa rin, pero nasa Kamsur po. Hi sa ating 2 million viewers at dito sa ating 32 million viewers. 35. Oh my God. Kumusta na Bicolana? Madaling natasin. Ano madaling natasin? Ano daw? Sige, paluin kita. Sino to? Nakapunta na dyan yung Dante natin. Labayo, ikaw ba yung dito? Si Oragon? Oragon ba Oo, yun? parang oo. Ikaw ba? Pakisagot na lang po. Shoutout po, Sir Kenneth. Hi! Tin! Si Christine. Yung dati nasa vlog ko na siya. Kinakalimutan man nila. po, Okay Ricky lang. Gonzalez. Salamat po, Sir LJ sa pag-share. Thank you po. Thank you. Shower out po, Jonathan. Hi, Tin. Ingat ka? May question mark. Hi, Tin. Ingat ka? Bakit? Ano ba mangyayari sa akin? Ingat ka? Hi po. Ladigdi ka na po, la. Ganito na ako. Iba na ako magpa-cute. Gana.
wala na yung ganito. Paano na? Yes po, yung kapatid ni Kuya Noli. Hi sa ating... Uy, Hindi mo ano yun. si Raven na lang ba nandyan? Hi. Napaka-loyal sa'yo. Guys, yung galing sa TikTok ni Tin, balik kayo sa TikTok ni Tin kasi nagla-live pa kami sa TikTok ni Tin, okay? Nawala yung viewers namin dito. Okay, shoutout sa 43 million viewers natin dito sa YouTube at sa 1 million viewers natin sa TikTok. Sige lang po, Maki Gonzalez. Shoutout po. Uy, tutulungan mo ko. Yes, I will help you. Give and take. Ano yun? Give and take. Kaya nga. Diyan pa ba si Kuya Noli po? Yes, nandito po si Kuya Noli sa Bicol. Pero nasa Kamsur po kasi marami siyang inaasikaso doon, yung kapatid niya po. Yung, basta guys, alam niyo na yun, manood kayo ng ng mga upload nila para lagi kayong updated. Shoutout po, Sino ba Eddie yung TV, nanonood dito? Rolly Incencio. Wala naman nang nanonood eh. Abangan kung pupunta ako. Huwag ka muna mag-end. Okay. Hi guys! Nood na ulit kayo. Thank you for the roses. Thank you for the heart. Thank you for the love you. I love yung ganun pala yun. So yun. Busy ngayon. Yes, busy po si Kanoli. Saan ka? Nandito po ako sa Lidong. Kay Latin. Shoutout sa mga taga Lidong. Ala, nakalimutan kung may tugtog pala. Pero sana hindi naman naririnig. Lakasan mo lang yung boses mo. Yes po, Lucky. Mag-live po ako sa... Sino tong Lucky? Galing ka ba sa live ni Tin? Sir Lucky? Kasi, yes, gagawin ko yan. Kasi bakasyon na. Char. Parang kanina na nag-live bata ako. Nag-live ka kanina? Ilan viewers mo? Ilan ang pinaka mong viewers? Sino kasama mo pag uwi mo? Ayun lang. Meron pa naman pong tricycle. Tapos, medyo, ko naman, parang, kilala naman kasi ako dito. Like, kilala diba ako dito? Kilala ko ng mga tao sa buong Bicol. Char! Charot lang, Emerot. Abangan niyo yung Napadaan daw ako sa live niya. Napadaan daw siya sa live mo. Hi, thank you. Mag-subscribe kayo mga aking mga bagong viewers. Cian Alvarez. Hi po, shower out, Cian Alvarez. Mag-share po kayo ng live at welcome sa ating 6 yes up and up. Go lang guys. Kanina dami, ngayon wala. Oo, kanina 80 plus yung viewers sa TikTok. Ay, sorry guys, nandyan pala kayo. Abangan ako. Ay, guys, may upload po pala ako hello mamaya. from Texas, USA. Iba talaga yung kamandag mo, Katrina. Banderas. Paakit ng Hi taga po. USA. Eme Kabe. Sino to? Sinabawang tubig. Sinabawang tubig, shower out. Eme Kabe. O, Eme ka na. Oh, hey love daw. Sino yan? Samzam. Hi guys, may upload. Meron pa Gusto ko Diyan ng ka. I love you, yung Ay, sticker, piso. yung gifter. Nagla-live din kasi siya sa TikTok. So yun guys, meron akong upload mamaya. Mamayang gabi, mga 9 p.m. or 10 p.m. Depende. Mag-upload ako. So yan, panoorin nyo guys ha. At huwag kayong mag-skip Abangan ng nyo, guys, ads. Yes. Ano pangalan mo sa TikTok? College student. Ano daw pangalan mo sa TikTok? Christine Joy Cano. Aklan Cano. Same lang sa Facebook. Oo. Shout Sila yung out naman TikTok dyan ka ba? ate. Shout out po kay Jade Cabrera. Kuya Kanina Kenneth. ko pa na shout out ko. Kuya diba? Kenneth, nag-live ngayon si Tin. Yes. Meron kaming nilagay na tela kasi ay Sino para may- kumain ng nickname ko? What? Sinong kumain ng nickname mo? 10 p.m. 10 p.m.? So ano yun? yun? So ano yan, B? So upload ko ata. Can I come? Pa-shout out po. So, Di ko na ikaw nakita na yung lang iba. daw ang hindi nakapunta. Ala, sorry po. Ako na lang ba? Hello? Punta ka na dito. Sige, Sino kasama mo? hindi ko pa sure. Kayo magbiyahe mo isa. Nakabiyahin ako mag-isa doon.
Di ba guys, nakabiyay na ako doon mag-isa. Ganda naman yung ate. Ganda-gandahan lang. Hi, Tita Chen! Kamukha niyo po si Hi. Alice Go. What? Sino Ito, ikaw? kamukha niya si Wala Alice ako Go. kamukha. Siya ba? Yung kamukha ni Alice Go. Pero alam ko kamukha Hi, Tita nito Chen. ang artista. Tita Chin, Tita Chen. Tita Okay. Chin! Oh my God. Ano ko? Oo daw, kamukha mo daw si Alice Go. What? Oh my God, ko si Alice. Ay, hindi. Ang laki nyo na. Sino ba? Hindi ko alam. Baka lang kayo din yung makikonect niyo. Ang laki nyo na. Saan niya? Tita Chin, hi, kumusta? Hello, Agdaman Kuya. daw ako dyan sa San Jose. Kamukha niya po Balmol. Tangin Sino? Domingo. Shower out. Napaka-bad naman nito. Wala, live Ay, pa po ba more. di bang kumanta dito, idol? Live pa Sige, more. kanta ka. Pero hindi po ata kami Hindi naman ako makapanood sa TikTok mo. share Tin, or baka magiging susunod. host. Sige, kasi Kuya hindi pa Kenneth. pwede. Sa susunod, nood kayo. At sa akin din. Kasi Pa-shout mag-live lang out sa naman TikTok. po from Dubai kay Shout Mark Malakapay. Ang cute! Nagbabanggaan kaming dalawa. Tingnan mo, banggaan kami. Okay. Hey girl. Hey girls. You're pretty. You're Hindi po- beautiful. Are hindi you po dito. single? You sure pretty? Hindi po Hindi po dito umulan. Ang init-init nga. Kasama ko si Tin, si Ayun lang, wait lang, Christine. tanong sa atin. Sino Ay. po ba malaki sa inyo? Malaking ano? Malaking tao? Malaking ano? Ano Malaki. ba? Anong Specific. malaki? May kamukha ka po. Sino ba? Ito ba? Shout out Ako? po, Ryota. Hi po Hi po, mga mga ate ate ko, ko, mga cute. Hello, Jan. Jan, hello po. Ayusun mo name ko. Ayusun mo name ko, baka yaon here to love ko yan. Te, hoy, Tita Chin, wala ka ding makukuha, amo. Pero sa TikTok, igwa. Oo. Sa YouTube, wag ka mag-asa sa YouTube. Masarap ka po ba magmahal? Masarap ka daw po magmahal? Ikaw ba yung tinatanong? Hindi ako yung tinatanong. Live mo yan, Sino be. ba yung tinatanong Live nyo? ko Sikat to. din ba ako? Pa-shout out naman po galing Alabang Muntinlupa. Dumigdi ka mo Hi, sa shout out po June kay 9. Ryan Ah, sige. Montoya. Pupunta ako dyan, June 9. Pero Sino chat mo, ikaw? giray Ako, ako si ha. Kathleen. Baka malingawan ko. Mine ka po. Hi po, Be Domingo. specific guys Malakas ah. pala dyan signal. Kapag kunyari comment kayo, team or cat. Naka-wifi po ako kay... Dito kay Latin. Ate, ano Naka-wifi ako. masasabi nyo kay Tito Mars sa kaartehan niya po? Sino bang Tito Mars? Ay, si Tito Mars. Di mo kilala si Hindi. Tito. Yung ano, yung sardinas. Yung parang, ew! Ay! Hindi ko... Ganon. Sorry guys. Masyado ako Ako ano. ba? Ako ba? Masarap ako magmahal. Oo, masarap naman. Sa June 9, magmahal. alagdawan mo siya ang duman. Ay, Sige, ikaw nga. sige. Dadarahon ko ang buong ST sa Indo. Asan mo yan? Toy. I'll be shoutout from Bulacan. Emmanuel Trinidad. Shower out po. Magain ka talaga. Ha, thank you! Michael. Habo ko kulugan kipa yung magdiginasan ako. Sige, madyan ako. Tita Pwede Ching. ka ba subukan? Love ceiling. Nagkasama Love na ceiling tayo. cut. Be, nagkasama na daw kayo? Nino? Hindi ko alam. Wala akong nakasama. Baka ikaw. Sino? Tanungin mo. Hindi ko man Sino kilala. ba yung nakasama mo? Ako siya. Hi, Idol. Hi po. Shout out, Jay. Ah, magandang gabi, Regen Diaz. At Tintin, oh. Kilala ka pa na iba. Live pala, Yung yes. iba, Naka-live kilala. po. Oo, Listen na nakasama bago ko sa na invitation. ikaw. Liban ka muna. Wait, Okay, sino ba? sige. Example nga. Uy, Ano magla-live sa TikTok, hindi magsasayaw. Ano Oh, salita? Tin! Love you, Tin. Sabi ni Botin Love. Yung viewers mo yun dyan. Viewers mo Uy, dyan. napakaano naman, Char. Yes, nakagraduate na si Tin nung ano. Actually, sunudan lang po yung day ng Yes, graduation 29 siya, sa akin 30. Apo. Then ito paglingawan, pag nilingawan ni Dory, lingawan na. Ay, sus! Are you Nakatakutan. sisters? Mag-best friend po kami. Oo. Yeah. Ano ang salita namin, ano, Bicol. Yes Bicol. po. Uragon. Oragon. Shout out, Andres Dominador. Hello kay Bert Chiso. Amo? Di pa ako naliligo. Oh my God. Reco Boy, shower Ano out ba, po. Okay lang. Thank you po. Joey? Guys, madilim na kasi, tsaka maano, Age reveal, low bat please. na kasi. Um,
Sikat. Ay, sige po, uwi na ako. Bawal kasi Uwi ka na, mag-HB. BG. Gabi na po. Oragon pala kayo, Lods. Yes! Oragon kami makipag-iwal. Char! Oragon kami. Taga Bicol kami. So yan guys, basta mag-end na ako guys ng live. Kilala ko yan si Tintin Idol kasi siya ang nakapag-scout doon. Oh, Scout doon sa... Sa ano, yung matanda yung sa evacuation. Wala na po si nanay. Tagal na po. Ayun Diba? Ayun nga, Pero wala. napaka saya namin kasi before siya nawala is na Ayun tulungan nga. namin. Di ba nagpunta kami dito? As Naalala in, ko, after namin silang tulungan, saka naman binawian ang buhay si nanay. nagpasawi nga pala si Lola yung tinulungan namin nila. Ni Kuya Noli doon. Tapos pumunta nga pala kami dito dyan sa may chapel. Tapos yun. So yun guys, mamaya meron akong upload na 10 PM. Yes, abangan nyo Abangan nyo. guys! Yun guys, magbasa ka dyan. Abangan nyo. Hindi po dito umaulan. Hindi po dito umulan. Kaya guys, mag-end ako kasi nga may video. Baka ma-restrict na naman ako. Baka ma-copyright. So yun guys, bye-bye. Quick live lang kasi talaga to. At uuwi na rin ako maya-maya. So, yan. Bye-bye. Thank you sa nag-standby sa 43 million viewers. Hindi mayan si Camille. Yes, hindi siya mayan kasi nga vlogger din to. Vloggeris Minsan din. lang. Kapag kasama ko siya, hindi ako nahihiya. Pag magkasama kami kasi, Kasi ibang madaldal siya. ibang level Oo. yung namin, confidence Yung level. machi-machi natin. Yes. Talagang swak. Kiyo din kita. What's kiyo din? Kiyo din. Ano? Ay, baka May baka mga ano bad si- yan, ha? May yung mga viewers dito ni Tin sa sa TikTok, may mga language, may mga salitang hindi namin alam. Tapos baka iba. bastos daw. Oy, Ah. 1, 2, 3, umayos ka. 1, 2, 3 ko yung pet mo. So yun ang sinabi kanina, bastos pala yun. Utang ata kayo, ate. Block nyo, Hindi. block mo daw ba yung Huwag na, hayaan nyo na. yung Huwag na lang nagsabi pa. noon. So yun guys, yun lang. Thank you. May upload ako mamaya. At abangan nyo yun guys, mamayang 9 or 10 PM. Oh, Tin, ano ba to? Okay na, lipat na kayo sa live ni Tin kasi okay na. Dito na kayo Sa live ni Tin, oh. Diyan na kayo. daw si Kat. Bye-bye. Ay, love, may mga... So yan, shoutout sa mga bagong dating. Pero, Pick boy. tapos na po siya. Domingo. Sige. Hello po kay LJ. And Mas marami sa TikTok na nanonood. shout Sige. out po kay Sige. Mario. Okay na. Cute. Thank you. Bye-bye. Love you all. Mas cute ka Uwi po na si ako. Bara Anton. Uuwi. Tapos andito naka-stand.